Bagay ba sa akin? Bagay. Okay, so... Nakakaloka ka, Dok. Nakakaloka ka. Na-record mo ba yun? Naka-record. Okay. Yes, Dok. So, muli po, welcome sa atin pong regular na presentation every week. Ito po yung ating The Doctor is Online at ngayong hapon. Ito po yung ating regular presentation for the Twin Shields of Protection. Ito po yung tinatawag nating Ninja Ion at saka po itong ating Copper Mask. Okay, so bago po tayo magsimula ay binabati ko po lahat ng mga bravest dreamers, even po yung mga hindi pa members ng JC. Magandang hapon po, magandang umaga, magandang gabi sa inyong lahat kung nasaan man po kayo ng panig ng mundo. At sana po tayo ay mag-ingat dahil po meron tayong, lalo na po dito sa Luzon, meron pong papalapit na bagyo. No? Ito po yung si Rolly. No? Kaya binabati ko po shout out sa mga tao na ang pangalan ay Rolly. No? At yung pong aking si Kuya Rolly Martinez na nasa US. No? Husband po ng aking tita Beth Escueta. Kaya po matindi po yung bagyo, tayo po ay mag-ingat, manalangin po tayo na sana po ay ma-spare po tayo, hindi tayo magkaroon ng anumang sakuna, no? At stay safe, no? So ngayong hapon, pag-uusapan naman natin yung double shields of protection, kung paano natin bibigyan po ng pangangalaga at protection ng ating sarili, lalo na po sa panahon natin ngayon na mayroon tayong kinakaharap na pandemic. So, itong dalawa pong gamit na ito sa ating katawan ay sigurado pong makapagdudulot ng malaking tulong para po tayo malayo sa viruses, hindi lang po viruses kundi po bacteria, mga dust, pollen at marami pong iba para po hindi po maapektuhan yung ating kalusugan. Okay? So, wait lang, handa ko lang po yung aking yan. Okay? So, tinatawag ko po itong Twin Shields of Protection. Okay? So, ito po yung ating... wait lang po, medyo naghang pa. Ay. Pumabagal. Baka natakot. Kanina, ganda-ganda ng ating simula eh. Kaya nga, Dok. Ganito, naghahang. Ayaw umandar. Iulitin niyo yung screen sharing, Dok. Ayaw pa rin. Teka, baka yung isa. Baka yung isa gusto niya. Ang taray, choosy. Oo nga eh. Choosy siya. Yun. Okay, so ayaw niya dun sa isa. Gusto niya itong isang slide. Okay, so pag-uusapan po natin itong dalawa na nagbibigay ng protection sa ating mga katawan. Ito po yung Ninja Ion Personal Air Purifier at ito pong copper mask. Bakit po mas maganda yung copper mask over other available mask na ginagamit ng mga tao? So, ipaliliwanag ko po sa inyo yan maya-maya. So, unahin po muna natin itong Ninja Ion Personal Air Purifier. Okay, so ano po ba ang mayroon sa Ninja Ion Personal Air Purifier? So tulad po ng ating K-pads na ginagamit po ng mga kababaihan para po sa kanilang
menstrual period, yung ating pong napkin, eh meron po itong nakapaloob na negative ions. So, ang ninja ion naman, siya naman po yung nag-e-emit ng negative ions. So, ano po ba itong negative ions? Bakit ba ito ay mabuti po sa ating kalusugan, mabuti sa ating katawan? So, ipaliliwanag ko sa inyo kung ano po ang negative ions, saan po siya na-generate, saan po natin siya nakukuha, at ano po ang mga benefits na makukuha po natin mula po sa negative ions. Okay? Ang negative ions po ay walang lasa, wala ring amoy. So, kaya po ito ay kapag sinuot nyo yung ninja ion, hindi naman po kayo makakaamoy ng kakaiba. No? So ito po ay napag-aralan na nakapagpapataas ng oxygen flow to the brain. So maganda po ito dahil po ang brain, ang ating utak, very sensitive po sa oxygen level. Kapag po nabawasan ang oxygen supply papunta sa brain, marami na po agad masamang epekto. Kaya po, kapag ka 4 minutes na wala ng blood supply sa brain and therefore walang oxygen flow to the brain, maari pong irreversible na ang damage. So ganun ka delicate po ang brain natin sa as far as oxygen level is concerned. Okay? So kapag nag-increase ang oxygen level to the brain, so napapacilitate yung ating pagiging active alert, tayo po ay hindi nagiging lambuti, no? Hindi po tayo nanghihina. At na-stimulate po yung ating mental energy. So yung ating pong cognitive functions, yung cognitive functions ng brain. Ano po ba yung cognitive functions? Yun nga po yung how you think, how we decide, how we analyze things. Yun po yung cognitive functions. How we understand yung mga bagay-bagay sa paligid natin. Yun po yung cognitive functions ng brain. Okay? So ito po yung kahalagahan na yung atin pong utak ay dapat laging maganda po ang supply ng oxygen, laging maganda po ang supply ng dugo sa ating utak. Okay? So, bukod po doon, ang negative ions ay napag-aralang nagbibigay po ng pangangalaga sa ating katawan laban sa mga bakterya, laban sa mga viruses, laban po sa mga mikrobyo, even sa parasites. Ganun din sa atin po mga pollen, sa dust, sa mga allergens. Kaya po tayo ay makakaiwas magkaroon ng respiratory tract infections. Okay? Okay? So, ang negative ions ay meron pong iba't ibang classification. Depende po sa una, sa laki. So, meron po yung small, medium, and large. So, nagfo-float po ang negative ions sa ating air, no, sa ating paligid, sa hangin, at sa ating kalawakan. So, depende po sa kanilang size. So, yung mas maliliit, yung small, medium, at large. So, yun po yung naandoon sa different levels of the air at saka different levels of atmosphere. So, yung small groups, syempre, mas prolonged, mas matagal ang kanilang stay, no? Yung pananatili nila sa hangin. At yung iba naman, yung medium, medyo mababa. At yung pinaka mas mabigat, yung po yung medyo nasa lower level ng ating air at ng atmosphere. So yung small groups have better effects on the human body. Why? Because mas yun nga po, mas nagpo-float sila sa air at yun po yung mas na-absorb ng ating katawan dahil po sila mas maliliit lang. Okay? So based on chemical composition, ang negative ions ay nahahati po sa tatlo. Meron pong tinatawag na oxide molecule ion, carbon dioxide ion, and nitric acid ion. At maraming reports ang nagsasabi na yung nitric acid molecules ay mas predominant po kaysa ibang types po ng negative ions. Sa mga positive ions naman po, na katulad po ng mga free radicals, ito po yung mga nagbibigay ng maraming sakit sa ating katawan, sa ating kalusugan. Yung NH4+, yung pong ammonium type na positive ions, ang mas predominant naman sa mga positive ions. Okay? So mamaya pag-uusapan natin kung ano po ang pagkakaiba at ano po ang naidudulot ng positive ions versus negative ions. Okay? So saan po ba na degenerate
saan po ba natin malimit na kukuha ang mga negative ions? So, ito po ay malimit na kukuha, na generate sa mga lugar kung saan mayroong free flowing ng tubig. So, tulad po ng mga waterfalls, no? Dito po sa amin sa Laguna, maraming waterfalls, no? Yung Pagsanghan Falls. At sa iba't ibang bahagi ng mundo, marami pong waterfalls tayong makikita. Sa mga free-flowing streams, sa mga free-flowing rivers, dyan po nage-generate ang negative ions, no? Ganun din, sa mga lugar kung saan meron pong kasalukuyang may nagaganap na thunderstorm o sa yung pagka-clash yung discharges ng electricity during a thunderstorm or a thunderstrike, yung lightning, nage-generate po ang negative ions. So kung gusto nyo po ng makakuha ng mas maraming negative ions, ayan, pumunta po kayo kung saan merong kidlat-kidlat, doon po kayo tumayo sa pagitan ng mga yan at kayo po ay makakakuha ng negative ions. Okay, saan pa? Sa non-industrialized area, yun sa mga hindi po na-develop na area, tulad po sa mga jungle, sa forest, no, sa mga lugar na maraming puno at yung pagsikat pa rin ng araw ay yung ultraviolet rays ay nage-generate po ang negative ions. Yung pong normal process ng growth and development ng mga halaman at ng mga puno, nage-generate po yan ng negative ions. Kaya kapag tayo po ay stressful, mas maganda po na pupunta tayo sa mga lugar na nabanggit dahil po makakalanghap tayo ng negative ions, nare-relieve tayo sa ating stresses in life. So, maganda pong pupunta sa ganitong mga lugar kaysa po sa mga urban areas na wala kayong makikitang mga waterfalls, sa mga puno, wala pong mga bagay-bagay na nag-generate ng negative ions. Sampa, sa mga lugar kung saan merong clashes, merong clashing of water waves, no? Sa mga beaches, sa ocean shores, no? Sa mga lakesides, yan. Yan po nagkakaroon ng negative ion. So, napaka-relaxing kapag kayo po ay nandito sa mga lugar na nabanggit, no? Ganun din sa mga hot springs. Dito po sa amin sa Laguna, maraming hot springs, lalo na po dyan sa bandang Calamba, Los Baños, no? Ito po ay nag-generate din ng negative ions. Kaya marami kayong taong maririnig na nagsasabi na sila ay gumaling sa kanilang karamdaman mula nung sila ay or palaging naliligo sa mga hot springs. Bakit po? Dahil bukod sa negative ions, yung init ng tubig ay may maganda rin pong epekto yon sa ating kalusugan, sa ating katawan. Dahil nare-relax ang ating mga muscles, nare-relax ang mga joints, nare-relax ang ating mga ugat-ugat, nag-e-expand po sila, nagda-dilate, kaya maganda po ang blood flow sa mga tissues. Okay. Sa pag sumabog po ang bulkan, no, yung po ay nag-generate ng negative ions dahil po yung lava, yung lava flow, pagkatapos po yan ay sasama po doon sa tubig, yan po ay nag-generate din ng negative ions. Okay? So, nature ang gumagawa po talaga ng negative ions. Okay? So, muli po, ulitin natin paano na generate ang negative ions. Nga po sa ultraviolet rays from the sun, discharges of electricity during a thunderstorm, collision ng water molecules, at saka po yung as part of normal growth process ng mga halaman at ng mga puno. Okay, so paano po ba na-generate? Paano po nagagawa? Or paano po nalilikha ng nature or ng kalikasan yung negative ions? So tayo po, yung mga molecules ay mayroon pong yari sa mga atoms, no? So ito po yung atoms, yung napag-aralan po natin nung tayo po ay nasa elementary, high school. Ang atoms po ay binubuo ng isang nucleus, and doon po yung proton na positively charged, at yung neutron ay walang charge. Kaya po neutral po siya, hindi negative, hindi positive. At sa paligid po ng nucleus ay meron pong mga umiikot-ikot na mga electrons. Depende po sa klase ng molecules, nagbabago po yung kanilang bilang, no?
So, kapag po tayo ay, kapag po yung atom ay nabawasan ng electrons, yung negatively charged, nabawasan ng negatively charged, so nagiging predominate yung mga positively charged particles. So, yung atom na yon ay nagiging negative ion. Ay, sorry, positive ion. Okay? Positive ion. Kapag nadagdagan ng electron yung atom, yun po ay nagiging negative ion. Okay, ulitin ko. Kapag nabawasan, no? Kapag nabawasan ng electrons ang isang atom, ang nangyayari po ay nagiging positive ion. Kapag nadagdagan ng negatively charged electrons, ang nangyayari po doon sa atom ay nagiging negative ions. Okay? So, huwag po kayo malilito ha, kasi nabawasan at saka nadagdagan. Okay. So, kapag po sinabing positive ions, medically, ang tawag po doon ay cations. At kapag po negative ions, ang tawag po doon ay anions. So, halos sabay po silang na-form. Kaya lang magkaiba po yung proseso. Halimbawa, sa isa pong makulimlim na panahon at very humid, so mas marami po palagi yung positive ion sa ating paligid. Oh, malimit po dyan sa isang humid environment, mas marami po ang positive ion. So, maa-attract po niya yung mga negative ions at kapag po sila ay nagsama, na-attract po sila sa isa't isa, so medyo bibigat po yung kanilang timbang, kaya po sila ay babagsak po sa lupa. So, ang natitira po ay yung positive ions, mas marami na iwan po sa atmosphere, sa air. Kaya po, ano po ang nangyayari? You feel lethargic. Medyo nanghihina kayo dahil or nalalambot dahil nga po mas nakukuha po ng katawan ninyo, nalalangha po ninyo yung mga positive ions. Okay? So, yung mga positive ions, yan po, irritable kayo, hindi maganda yung pakiramdam po ninyo. So, napag-aralan na yung mga tao sa isang 2013 literature review na yung mga tao na paligid po or exposed to increased levels of positive ions, eh sinabi nila na unpleasant yung kanilang feelings, nagkakaroon sila ng acute respiratory irritation, sneezing, coughing, at saka po merong mga joint symptoms. Masasakit po yung kanilang mga kasukasuan. Okay? So most particles, no, ang katotohanan po niyan, most particles found in the air are positive ions or have a positive charge. Negative ions are drawn to positive ions as a result of magnetic attraction. Siyempre, negative at positive, no? Magsasama po sila. And when negative ions are high enough in concentration, they attach themselves to floating air particles. This causes the floating particles to become heavy and drop out of the air. So, babagsak po sila sa lupa. Okay, so, paano naman po na-generate ang positive ions? Ito po ay nare-release dahil po sa mga air conditioners. No? Kaya po, mas maraming sakit yung mga taong nasa workplace na fully air-conditioned, na naka-air-condition sila all throughout the day, mas marami po silang masamang nararamdaman. Yung pong mga television sets nag-emit ng positive ions. Mga computers. No? So, biruin nyo, kung ang workplace po ninyo ay paligid kayo ng computers, pagkatapos air-conditioned pa, so mas nadadagdagan po yung positive ions na nalalangha po ninyo at siyempre mas napaparami po yung mga hazards, yung negative effects ng positive ions. Okay? Yung pong mga electronic devices, mga gadgets, cell phones, ulitin ko, mga cell phones ay nakakakuha yung katawan nyo ng positive ions. Kaya pagka laging hawak-hawak nyo cell phones, mapapansin nyo yung mga kamay nyo po ay sumasakit, yung mga joints nyo, especially yung shoulder joints, sumasakit, yung mga kamay po ninyo, namamanhid, at marami pa iba kayo nararamdaman. Okay, so these positive ions are responsible for a variety of symptoms like headaches, laging sumasakit ang ulo po ninyo,
madali po kayong napapagod, nasusuka at nahihilo. So, maaring it's due to exposure, prolonged exposure to radiation. And this radiation, ang ine-emit po niya, positive ions. Okay? So, dapat po ang katawan natin ay nababalansi po palagi. Hindi po laging positive ions yung ating exposure. Kailangan po, lagi din po tayong mas maganda ay pag alam natin na tayo po ay nasa isang workplace na puro positive ions, eh maging conscious po tayo na makakuha po yung katawan natin ng negative ions naman. So dyan po pumapasok yung kahalagahan ng ninja ions dahil po nag-generate ito, nag-emit ng negative ions. Okay? So, ano po yung mga napatunayan sa mga pagsasaliksik sa mga pag-aaral na nagagawa ng negative ions sa ating katawan? So, nababawasan po yung sintomas ng depression. So, ano po ba yung depression? Yung labis na pagkalungkot na kayo po ay nanghihina na dahil po sa naiisip yung mga problema, for example, or merong ngayong namatay na mga mahal sa buhay, nade-depress kayo, naalisan ng trabaho, nade-depress. So, ito pong lahat ay nababawi ng negative ions. No? Ano pa? Yung nga po yung binanggit ko kanina, yung cognitive functions. Napapaganda po yung cognitive functions ng ating utak. So, nag-i-increase ang blood flow to the brain, nag-i-increase ang oxygen level sa brain, and therefore, maganda po yung function, cognitive function ng brain. Maganda po tayong mag-decision, maganda po tayong gumawa ng mga opinions, mag-analyze, mag-reasoning, at mag-evaluate ng mga bagay-bagay. So, nagiging alert tayo kapag maganda po ang blood flow at maganda po ang oxygen level ng ating utak. Ano pa? Nagpo-promote ng antimicrobial activity. So, lumalakas po yung ating immune system dahil po napapalakas, no, ng negative ions yung ating immune system. At the same time, pinapatay po ng mga negative ions yung mga bacteria, yung po mga viruses sa paligid natin, yung po mga microorganisms. At ibinabagsak po nila sa lupa yung mga allergens, smoke, at saka po yung mga pollens, no, dust. Okay, so yun po yung binababagsak ng negative ions. Ano pa? Na-reduce po yung serotonin to help manage anxiety. No? So si serotonin po ay isang hormone na ito po yung may marami pong masamang epekto sa ating katawan, sa ating kalusugan. So napapababa po ng negative ions yung ating blood pressure to the low normal levels at gumaganda po yung ating breathing. Yung ating respiration, no, sa due to the negative ions. Okay? So according to a 2018 review, yung ionization, no, literature, kung ano po ang effects, yung health effects ng negative ionization on many facets of your health, na patunayan po sa maraming pag-aaral na ang negative ions ay nakakatulong po sa isang sa atin pong pagtulog, maganda at mahimbing na pagtulog. And therefore, kapag tayo kompleto sa tulog, maganda po yung ating mood, di ba? Yung atin pong behavior, maganda rin. Di ba? Kapag ka po ang isang tao, ginising nyo, kulang sa tulog, nagiinit ang ulo. Di ba? Sabi nga sa isang kasabihan, eh, magbiro ka na sa lasing, wag lang sa bagong gising. No? So, nakakabawas ng stress ang negative ions. Na-alleviate po yung ating stress. Nagbo-boost ng immune system function. Nag-i-increase po yung ating metabolism. So, in a way, indirectly, gumaganda po yung ating timbang. Nababawasan po yung ating mga taba-taba dahil bumibilis po yung ating metabolic process. Yung metabolism ng carbs, ng carbohydrates, at saka ng fats, ay napapabilis po yung kanilang pagtunaw, kaya po nababawasan tayo ng timbang. At pinapatay or sinusugpo or dine-deactivate yung mga pagdami pag mga harmful bacteria and viruses
molds, na, yung mga yeast such as E. coli, Staphylococcus aureus. Ito pong Staph aureus, ito po yung malimit na dahilan ng mga pigsa-pigsa, ng mga skin infections. Ito namang E. coli, malimit po yan ng cause ng UTI kasi po yan ay naandyan lang po sa ating paligid. Nakukuha kapag bumagsak ang inyong immune system, kayo po ay malimit na pigsahin. No? Nakakita ba kayo ng tao na miyat-maya na lang or di kaya linggo-linggo, buwan-buwan may pigsa? No? So mahina po yung inyong immune system laban po sa Staphylococcus aureus. At ganun din, yung mga pag-aaral po napatunayan na nakakatulong po na makasugpo at pumapatay ng mga Mycobacterium tubercle o yung Mycobacterium bacilli na nagiging dahilan o nagdudulot ng tuberculosis. So sa mga, kung kayo po ay mayroong kasama sa bahay na mayroong po may sakit na pulmonary tuberculosis or any form of tuberculosis, no? Kasi po ang tuberculosis hindi lang po sa baga, meron po yung sa atay, meron po sa buto, meron po sa utak, no? Meron po yung mga lymph node, no? Sa lymph nodes, pero meron din po yung pwede po magkaroon ng tuberculosis. So, pwede po kayong makapag-ingat na hindi mahawa sa mga kasama po ninyo sa bahay or sa mga malapit po ninyong mga kaibigan kapag nagkakasama po kayo. Kapag may suot po kayong ninja ion, nabibigyan niyo pong protection na kayo ay mahawa sa ganito mga uri ng infections, respiratory tract infections. Okay? So, bukod doon, na-enhance po yung ating relaxation, nababawasan po yung ating pagkapagod, at naaalis po yung mga usok ng sigarilyo sa paligid, and therefore, napipurify po yung ating hangin na nalalanghap. Yan po yung mga magagandang epekto po ng negative ions. Okay? So, bukod doon, sabi ko nga po, nanonormalize po yung blood pressure, yung inyo pong pulse rate, no? Yung mga may rayuma-rayuma dyan dahil po matakaw kumain ng mga bagay-bagay, mga junk foods na mataas sa uric acid, yung mga pagkaing mataas sa uric acid, yung mga gouty arthritis, ayan. So natutulungan po yan ng negative ions. Nababawasan at nami-minimize po yung frequency at saka po severity ng epileptic attacks. So pagka po kayo ay may mga kamag-anak na may epilepsy, paggamitin niyo po sila ng ninja ion. Doon po sa mga menopausal disorders, no? Yung mga nagme-menopause, kapag nagmenopause po kayo, ano po nangyayari? Siyempre, meron kayong hormonal imbalance na dahil hindi na po kayo nagkakaroon ng inyong regular monthly menstrual cycle. So, nagkakaroon ng adjustment ang inyong katawan due to hormonal imbalance na or hormonal deficiency na. At ano po nangyayari? So, meron kayong tinatawag na flushing. So, nagkakaroon kayo hot flashes. No? Nagtataas ang po yung blood pressure at nagiging irritable kayo malimit. So, nababawasan po ng negative ions itong ganito mga effects. And, of course, yung arteriosclerosis. Pag sinabing arteriosclerosis, yung pong arterioles, no? Yung pong mga arteries, ay yung mga nagsisikip. So, napapaganda po ng negative ions yung conditions. Nagdadilate po sila. Nagdadilate, nag-expand, kaya po gumaganda yung blood flow to the tissues and to the cells. Okay? So, bukod doon, napatunayan din po sa maraming medical literature na ang negative ions na nakakatulong po sa mga tao or sa mga patients na may multiple sclerosis, yung pumalimit, nagma-migraine, bronchial asthma, at yung mga stressful people. Sino po yung mga stressful people, lalo na po sa panahon natin ngayon? Kami pong mga frontliners, no? Mga medical professionals, yung pong mga nasa health allied, mga nurses, medtechs, no? Yung pong mga nasa military na nagpapatupad po ng mga protocols natin during this pandemic, napaka-stressful po niyan. Sa atin po sa JC, sino-sino po yung mga stressful people? Yung atin po mga super bosses, no? Si Boss Joe, si Boss Carl, yung pong mga nasa marketing, ayan, sila Ma'am Yen, at saka yung mga kasama niya dyan. Napaka-stressful po ng buhay nila. So, maganda po na kayo ay may suot-suot na
ninja ion. Okay? So, i-compare natin. Ano po ba yung epekto ng negative ions versus positive ions? For sa sleep or in tranquilization sa negative ion, so ang epekto po niyan, magiging kalmado po kayo. No? Sa general category, nagiging kalmado po ang inyong pakiramdam, kalmado po ang inyong katawan. Stimulation naman, irritable kayo pagka po sa exposure sa positive ions. At gumaganda po ang inyong pagtulog sa negative ions, hindi naman po maayos ang inyong tulog sa positive ions. Sa negative ions, nawawala po, naiibsan ang inyong mga pananakit sa katawan. Samantalang sa positive ions, you develop headache at saka po mga pain sa mga joints, sa muscles, no? Saka sa mga buto-buto. Appetite stimulation, sa negative ions, nawawala naman na kayo ng ganong kumain at hindi maganda yung pakiramdam nyo sa positive ions. Okay? Blood pressure, napapababa. Bakit po? Dahil yung inyong capillary vessels ay nag-expand o nagda-dilate and therefore, ano po ang nangyayari? Nababawasan yung peripheral resistance. Yung resistance, yung pressure, no? Sa dulon-dulo ng mga ugat-ugat, nababawasan dahil dilated sila. So maganda po ang inyong blood flow, normal po ang inyong blood pressure. So ganun din po yung pulse rate kasi ang pulse rate ay dahil po yung sa tibok ng puso po ninyo, depende po sa conditions. Kapag ka po meron pong balakid o meron pong bara sa mga ugat-ugat, ano ang gagawin ng puso? Magbibit po yan ng mabilis para po makapag-supply ng adequate blood flow to the tissues. Kaya po bibilis ang inyong pulse rate. Respiration sa negative ions, stabilize. Kasi nga po, kalmado kayo. At na-stimulate naman po kapag prolonged exposure sa positive ions. Okay? Sa mga diabetics na kakatulong indirectly ang ninja ion or in the form of negative ions dahil napapababa niya ang blood sugar levels at tumataas po sa positive ions. Okay? So, yung black lactic acid levels, ano po ba yung lactic acid? Ito po yung isa sa mga waste product ng metabolism. No? Yung paggagamit po yung ating oxygen, ang ending po niyan, magpo-form tayo sa muscles. Ha? Sa muscles. Pag nagamit po yan ng muscles, yung ating pong mga kinain, no? So yung makukuha po yung oxygen at saka po yung mga nutrients, ang ending po noon ng metabolic process ay lactic acid. So mabilis pong bumababa sa normal levels yung lactic acid levels, pero po mabagal sa positive ions. Anemia, mabilis pong nare-restore sa negative ions. And the only significant effects sa positive ions. Serum surface tension, mataas po sa negative ions, mababa po sa positive ions. Yun nga po, yung blood oxygen level, nag-i-increase sa negative ion exposure, bababa naman po sa positive ions. At yung oxygen consumption, ibig sabihin hindi po mataas kasi nga po maganda po yung blood flow. And kailangan po ng mas mataas na oxygen consumption kapag exposed po kayo sa positive ions. Diuresis is stimulated. Ano po ba yung diuresis? Ito po yung pag-ihi. So kapag gumanda po yung pag-ihi po ninyo, bababa din po yung inyong blood pressure. Di po ba? Kapag mataas ang blood pressure nyo, binibigyan kayo ng doktor ng diuretic. Ibig sabihin, paiihiin kayo ng paiihiin. So bababa yung inyong blood pressure. Samantalang sa positive exposure, positive ion exposure, inhibited kayo ang diuresis. Urine nitrogen level, mataas po sa negative ions, bagsak naman po sa, or mababa sa positive ions. Okay? Bowel movement. So, nape-prevent. Ibig sabihin po ng nape-prevent, hindi po yung hindi kayo dudumi. Ha? Ang ibig sabihin, meron kayong good control
sa inyong bowel movement. Hindi po nagkakaroon ng diarrhea or hindi po nagkakaroon ng constipation. Samantalang sa positive ions, nawo-worsen po ang bowel movement po ninyo. Hindi maganda ang bowel movement. Okay? Fatigue, mabilis po kayo nakaka-recover kapag ka po na-expose kayo sa negative ions, delayed naman sa positive ions. Bone growth, maganda po ang growth and development ng bones upon exposure to negative ions, and negative naman ng effects, ibig sabihin, mabagal ang growth and development ng mga buto kapag exposed sa positive ions. Scurvy, nape-prevent po sa negative ions, and then stimulated sa positive ions. So yung scurvy, yung atin pong sakit po sa mga gums, no? Meron pong gingivitis din. Kaya po maganda effects niyan sa maganda effects ng negative ions. Okay? So ano daw po ang sinasabing effective dose ng negative ions? So according to 53 research reports, yun daw pong 1,000 to 500,000 pieces or an ions per cubic centimeter ay na negative ions have been used effectively for treatment purposes. Okay? So maganda po ang effects nitong negative ions po sa ating kalusugan. Okay? So ang maganda po niyan, yung atin pong negative ions, yung atin pong ninja ion, 200 millions an ions per second. Ha? 200 million an ions per second ang kanya pong ine-emit, and therefore yung kanyang purification capability ay napakalakas, napakaganda. Kasi nga po, ang dosage lang ay 500,000 lang ang kailangan. Pero ang ninja ion ay nakakapaglabas po ng 200 million an ions per second. Biruin nyo, per second, bawat emit 200 million. Ang grabe, napakalakas po ng kanyang capability. No? It helps deactivate most viruses and bacteria, aids in purifying air around the wearer, and helps block common allergens and dust particles. So napakaganda po ng protection na naibibigay ng ninja ion. Okay? So ngayon naman, punta po tayo sa copper mask. Bakit ko po sinasabi na mas maganda po itong, ba't ko po inire-recommend na mas maganda po magsuot ng copper mask kaysa po doon sa mga ibang cloth mask? So, meron po kasing kakayahang kakaiba ang copper mask. Dahil nga po ito, kaya po tinawag na copper mask, eh meron po siyang copper. Okay? So, mula po noon tayo ay nagkaroon ng lockdown, yung first day of lockdown, March 26, 2020. Tayo po ay pinayuhan ng IATF. Pinayuhan na tayo ng DOH na magsuot po ng ating mga mask para po tayo makatulong sa pagpapabagal or pagpapatigil ng paglaganap ng COVID-19 virus. So kaya po tayo pinagsusuot ng mask. Okay? So ang daming mask na naglabasan, naging business na nga po ito sa maraming tao. Nung umpisa po, ang mga ginagamit natin ay N95 at saka po yung surgical mask. Eh, hanggang sa nagkaubusan, kaya po yung mga tao wala pong nagawa kundi gumawa ng sarili nilang mga mask or maghanap ng iba't ibang klase ng mask. Okay? So, sa lahat ng mask available, 95% ang naibibigay po ng N95. It has the strongest protection. And 100% sa dust, sa pollen, at saka po sa ibang mga microorganisms, sa bacteria. So 100%. Yung surgical mask na ginagamit ng mga doctors during operation ay mayroon pong 90% protection. At
80 to 85% again protection against the bacteria, dust and pollens. At yung pong mga iba-iba pang mga mask eh hindi po natin ito na-recommend dahil for protection against viruses, sila po ay hindi nagbibigay ng 100% or mas significant protection against the viruses and bacteria. Kukuunti lang po. No? Kaya po, nagkaroon pa ng iba't ibang mga uri ng mask, marami po mga retailers, at saka nagsasell ng non-medical mask, and yung iba po ay may mga filters pa, kaya po sinasabi na ito ay nakakatulong sa further minimizing airborne particulates. Although, mas maganda na rin po yan kaysa wala kayong suot, eh nakakabigay na rin po yan kahit papaano ng protection. Pero the best of all these masks na naglabasan ng una ay ito pong N95. Kaya lang, may mas naging popular, mas maganda pa po kaysa po doon sa sinasabi nating N95 in a way na kasi po pumapatay po ng mga bacteria, mga viruses. At yung pong mga dust and pollens ay napapabagsak po sa lupa. Kasi po yung mga surgical mask, yung N95 at saka yung mga binanggit natin yung mga cloth mask, eh hindi po sila nakakapatay ng bacteria at saka ng viruses. So paano po ba natin lalaman kung bakit nakakapatay itong mga copper mask na ito? No? So yung atin pong CDC nagre-recommend na tayo po ay magsuot ng mask para po mapigilan ang paglaganap ng virus, especially those sa mga people na asymptomatic pero meron pala silang virus sa kanilang katawan. Okay? So, naging popular ang copper mask dahil po yung mga celebrities, yung pong mga personalities, sulat po ni Erwin Tulfo, ni Rafi Tulfo, ng Tulfo Brothers, at iba pang mga TV personalities, mga actors, actresses, eh gumagamit po ng copper mask. No? Paano po ba nasimulan? Paano po ba nalaman itong copper mask eh may mas magandang protection na ibibigay po sa atin? No? So for centuries, yung mga great empires, eh nahaharness nila yung natural elements para po mapatay ang mga bacteria and viruses. Eh meron po silang na-discovery na isang metal na nakakapatay ng mga microorganisms. Ang mga Chinese, para po magkaroon ng balance, no? At masuk po yung imbalance sa kanilang katawan, para magamot po yung kanilang mga karamdaman, ay meron po silang ginagamit na isang metal. Ang mga Europeans in the early 19th century, may ginagamit na isang metal para po mapigilan ang cholera outbreak. So, ito po ay yung copper. So, matagal na pong ginagamit ng maraming tao in the past, no? Itong copper. So, ganito po itsura ng copper kung hindi pa kayo nakakakita ng copper at may mga bagay-bagay po na ginagamit ang tao noong unang panahon na yari po sa copper. Dahil nga napatunayan na ito ay nakakapatay ng mga bacteria and viruses, eh yan po yung malimit na uri ng doorknob. Yari po sa copper yung mga doorknobs noong unang panahon dahil nga po siyempre ang mga tao laging pagpapasok ng bahay, lalabas ng bahay, yung mga bisita mo, hindi mo alam kung may daladalang bacteria or viruses, eh hahawak po sila dyan. Kaya po napapatay, namamatay yung mga bacteria and viruses. Yung pong Statue of Liberty, dati po ang kulay po niyan ay bronze o yung parang dark brown, sorry. O parang ganyan ang itsura. So that is made up of copper. Okay? Yan. So, mula po nagkaroon ng pandemic, eh naisipan po ng JC na maaring makatulong sa pagpigil or sa paglaganap, no? Makatulong sa pagsugpo ng paglaganap ng COVID-19 virus, itong copper mask. Kaya po, dinala ng JC ang copper mask dito po sa Philippines. Okay? It's a special mask or special face mask made of infused copper strands, no? So, ano po ba itsura nito, yung mga copper strands?
Ito po ay para po yung mga screen sa inyong mga bintana. Ganun po itsura noong mga nakasalansan po yung copper strands sa inyong copper mask. Okay? So, may mga protection po itong ibibigay sa mga tao na magsusuot ng copper mask against the SARS-CoV-2 but other harmful microorganisms as well, no? The Centers for Disease Control and Prevention estimates ang coronavirus daw ay nananatili sa mga surfaces, no, for several hours to even days, no? Pero may pinalabas pong pag-aaral ang National Institute of Health in the United States na most viruses don't stay long on copper surfaces. At sabi po nila, only 4 hours. So kapag kumapit po yung virus doon po sa copper mask, for 4 hours, sila po ay napapatay ng copper mask. Napapatay po ng copper. Okay, so yung pong metal na yon ang nagbibigay ng advantage over other disposable face mask available in the market. Okay? So, how do antimicrobial face mask work? Kasi nga po, yung mga cloth mask, may mga cloth, syempre po, yung mga tela niyan ay may mga chemical yari po sa tela. Yung tela po ay meron pong mga chemical na nakasama po dyan dahil during the coloring process at saka po yung paglilinis ng tela na po yun, ay yung po ay ini-spray yan at, or inilulublob sa mga chemicals. And therefore, itong mga cloth mask, because of these chemicals, ay merong unpleasant odors. Nagdi-discolor po sila habang tumatagal at nagde-deteriorate yung fabric. So, ibig sabihin, dahil sa gagamit, lalabhan, so yung mga fiber strands ng cloth mask, eh syempre nade-deform, lumalaki po yung mga spaces in between the fibers. And therefore, not conducive and not protective against bacteria and viruses. Okay? So, itong antimicrobial mask, eh nasugpo yung mga bagay na yun. So, it's yung copper mask po ay odor resistant at sila po ay nakaka-prevent ng pagdami ng mga bacteria and viruses na kakabit po doon sa inyong copper mask. Okay? So, kapag po yung inyong mga regular mask, eh hinawakan po ninyo dahil minsan ina-adjust po yun, di ba? Namamali ng pwesto. Hahawa kayo. At pagkatapos yung mask na yon ay meron na pong virus, eh siyempre, tapos yung kamay po ninyong pinag-adjust, eh hahawakan po ninyo yung mata, yung ilong at saka bibig. So, therefore, nagkakaroon kayo ng infection. Okay? So, based on ventilation, yung normal disposable face mask, wala pong, hindi po maganda ang ventilation. Dahil po, yung pong mga tela po niya, no, non-woven fabric, ay talaga pong very, very close, no? Very close po yung mga fabrics noon. Kaya, nahihirapan po kayong huminga. So, hindi maganda po yung ventilation. Samantalang, ito pong copper mask, ay meron pong sadyang design na para po kayo ay makahinga through this opening. So, hindi naman po yan magiging disadvantage dahil po, yun namang mga viruses, hindi naman po yan lumiliko. They always travel in straight line tsaka pabagsak po. Hindi naman po yan pag kumapit sa inyo eh, iikot at mag-u-turn, papapanik po ng inyong copper mask, no? Antimicrobial effect, wala pong ganyang property ang mga disposable mask. Samantalang ang copper mask, over 99% ang antimicrobial capacity or property ng copper mask. Okay? Material quality, non-woven fabric only. Samantalang yung ating pong copper mask, meron na po yung antimicrobial film plus non-woven fabric. So, nakakapatay po ng mga pathogens.
Okay? So, when you cough or pagka po ay bumahing, yung sa isang copper mask o sa antimicrobial mask, yung positively charged ions in the fabric will inhibit and eliminate bacteria on the surface of the mask. So, ganyan po natutulungan ng copper mask yung mga tao na nagsusot niyan dahil napapatay po, no? Napipigilan ang paglaganap ng mga microbes o ng mga microorganisms. Okay? So, kapag po yung copper mask ninyong suot, syempre, yan po ay copper-infused. It's perfect for killing germs. Meron po kayong protection from allergy. Dahil po, lalo na po sa mga merong hika, maganda po yung copper mask. Nafi-filter po yung pollution, yung pong dust, yung pong smoke, nafi-filter po ng copper mask. Safe for traveling dahil po, lalo kapag po kayo ay nasa loob ng isang enclosed vehicle o di kaya po, namimisikleta lang po kayo, nagbumotor po kayo, meron po kayong suot na face mask, magaan po at maganda pong isuot ang face mask. No? Sa mga tao na very sensitive ang lungs, maganda po na gamit kayo ng copper mask dahil po yung mga nakaka-allergy po, yung pong naging cause ng inyong hika. Excuse me. Yung pong cause po ng inyong respiratory tract infection, napipigilan po ng copper mask. And sa isang workplace na siyempre kung maraming tao po doon sa workplace po ninyo, enclosed po yung inyong workplace, air condition, therefore you have to wear your face mask para po hindi kayo mahawa doon sa mga tao, lalo na po yung mga merong respiratory tract infections. Okay? So, dyan po tayo nagtatapos. So, lagi po nating sundin yung payo, yung pong itinataguyod po ng ating Department of Health, yung pong sinasabi po sa atin ng ating pamahalaan, always wear your face mask, and then hand washing, physical distancing, at magsuot ng face shield. At tayo po, idinadagdag natin yung panglima, magsuot po ng ninja ion para doble po ang inyong protection. Makaiwas po kayo sa COVID-19 virus. At hindi lang po yun, makakaiwas pa kayo sa dust, pollen, smoke, at saka iba't iba pang mga allergens. Okay? So, maraming salamat po sa inyong pakikinig. At sana po, lagi po tayong nasa mabuting kalagayan, lalo na po yung ating paparating na bagyo ngayon. Okay? So, Yen. Okay. Sige. May questions tayo? Oo. Opo. Kaya inilagay sa coin yung copper ay made up of copper, yari sa copper yung coin. Eh di ba yung barya mas laganap siya dahil mas hinahawakan ng tao. Oh. So ngayon para hindi maipasa ng mga hahawak, kung yung hahawak ng coin, yung barya, may sakit. So, either may sakit sa balat, o di kaya merong nakahawang sakit, may hawak siyang bacteria or virus, napapatay mismo noong mismong coin, hindi na ipapasa yung microorganism. Kaya, yung iba pong mga coins ay yari po sa copper. Yun po yun. So ano gagawin nila? Ilalagay sa ilong yung coin? Dok lang. Kaka na lang din nila for a char. Dok lang. Okay. Ano pa? Anyway, Dok. Thank you so much, Dok. Dok, may question dito. Tungkol naman sa N95. Galing kayong
Miss Angela Gutierrez, ang ating suking-suking FB Live. Hi, Doc. Ano po ang advantage ng copper mask kay N95? Yun nga po, nabanggit ko yung N95, kung isusot mo siya, kasi yan gamit namin sa during operation at saka gamit namin yan sa mga hospitals, lalo na if you are assigned, no? Lalo na kami, pag-assign kami sa infectious ward. So, yung infectious ward, lahat ng uri ng infection nandun, pneumonia, TB, rabies ward, yung andun. So, yung pong mga malalang uri ng respiratory tract infection, yung mga nakahahawang sakit, yung mga contagious. So, yan ang ginagamit namin mga doctors kasi talagang fit na fit siya. Hindi ka mahahawa. Yung surgical mask, ganun din, during operation, kaya ka tinawag na surgical mask, ginagamit yan during operation. So, binibigyan natin ng protection din yung para hindi tumutulo yung mga fluids na galing po dun sa doctor. At the same time, during operation, hindi makakahawa ng sakit either from the doctor or from the patient. So, kaya lang, hindi sila nakakapatay ng bacteria at saka ng mga microorganisms. Yung copper mask, nakakapatay. So, kapag yung ang gamit mo ay N95 at saka yung surgical mask, at may virus or bacteria na kumapit doon, kakapit doon. So, pag hinawakan mo yung wala kang gloves or wala kang protection sa kamay, hinawakan mo yung surgical mask or yung N95, tapos hinawak mo sa mata mo o sa ilong mo, pwede kang magkaroon ng infection. Pero, yung copper mask, wala kang ganung magiging problema kasi papatayin po mismo ng copper yung bacteria at saka yung virus. So, yun ang advantage noong copper mask over N95 at saka ng surgical mask. Okay, Doc. Salamat. Kompletong-kompletong sagot. Hindi ko na alam, Doc, kung may kulang pa ba sa sinabi mo, Doc, pero iba talaga si Doc V. Anyway, Doc, batiin natin yung mga nakasubaybay sa atin ngayon. Katulad ni Miss Justina Liwag. Tinag niya din, nanonood din ang kanyang kasi na Miss Vina Liwag. Apo. Kay Miss Nanette Naigat, Doc. Doc, good PM po. Magandang hapon din sa inyo, ma'am. Apo. Hello po sa inyo lahat. Yes, kay Miss Justina Liwag, salamat, Doc Vic, sa isa na namang napakagandang pagtalakay sa ating mga produkto. Tama ka dyan, Miss Justina. Kay Miss Crystal Tagaro, thank you so much, Doc. Kay Miss Jenaline Pangautan, good evening po, Doc Vic, from Team Advocate Change Club, watching from Mabuhay Homes 2000. Kay Sir Joel Makatangay, thanks po, Doc. Kay Sir Mr. kay Miss Mildred Esmundo, watching from Dubai. Wow. Yes, Doc. Hello po, mga taga Dubai. Miss ko na po kayo. Sana makabalik na agad kami diyan. Yes, shout out din po kay Miss Bam Draco. Salamat po, Doc. Salamat din po sa inyo, ma'am. Kay Miss Amelita Sabio, na good morning, watching from Cebu. Doc, nami-miss ka na rin ng mga tao sa Cebu. Ako, miss na miss ko ng Cebu. Yes. Masarap po niya sa Cebu, no? Masarap maggala sa gabi. Kay Mr. shout out kay Mr. Jaime Luwarki there. Good morning, Doc Vic, from Team Gilas, watching from Makati. Opo. Yeah. Galing naman kay Sir kay Miss Lose, you're interesting. Yes, very very interesting ang ating mga produkto, ma'am. Galing naman kay Miss Raquel De Palubos. Good morning, Doc Vic. Galing naman sa Davao, Doc. Ah, Davao. Oy, miss ko na yung ano. Davao. Yung ano tawag dito, durian at durian, saka po itong yes, ano pa isa, yung paboritong-paborito ko, marang. Yung marang. Yung mas matapang ang amoy doon. Marang. Hindi, masarap ang marang. Mabango siya, hindi siya katulad ng ano. At saka po syempre yung mga pagkain diyan sa Davao, ang sasarap diyan. Nako, miss ko na po. Hello po, sir. Kay Uncle Sanita, no? Kamusta yes. po kayo dyan? Hello, Uncle Sunny. Uncle Sunny, miss ko na yung mga treat mo sa akin.
alagang-alaga ko niya ni Uncle Sunny kapag yes. ako napunta ng Davao. Mababait yung mga tao natin, mga leaders natin sa Davao. Hindi ako pinababayaan yes. dyan. Shout out sa mga leaders sa Mindanao. Mag-ingat po kayong lahat dyan. Apo. Dok, may katanungan dito galing kay Mr. Mark Anthony Legisma. Actually, Dok, marami nagtatanong nito. I think nasagot nyo to kanina pero baka pwede natin sagutin ulit. Tanong lang po, Dok, kung hindi ba papasok yung virus sa butas sa ilalim ng copper mask? Hindi nga po. Kasi hindi naman po papanikuli pataas yung ano eh. Yung virus or yung bacteria. Lagi pong pag, halimbawa, yung isang tao ay umubo or bumahing. So, syempre, straight yun, linear, no? Linear, straight. Pero sila babagsak na po sa lupa. Hindi naman po pag bumagsak na gano'n, eh, aangat po ulit papunta. Tapos, papasok po ulit sa mask. Hindi po gano'n ang bacteria at mga viruses. Pag po sila itumalsik na, yung mga macromolecule ay yung mga macro na particles, no? Saka yung mga micro particles. So yung mga micro medyo mataas lang sila, magstay po sila ng medyo matagal pero babagsak din po yon later on. Hindi po yan pag tumalsik eh babalik pa pataas, hindi po ganoon. Hindi po ganoon. Unless po yung merong ayan. Diba? Kaya nga po pagka panahon ng bagyo, nadadala po kung saan yung mga viruses at mga bakterya. Kaya huwag po kayong maliligo kapag bagyo kasi marami pong dalang viruses, bakterya yung mga bagyo-bagyo. Naku. Sa iba't ibang lugar. No? Pero alam mo ba, in a way, minsan, looking at the positive side, yung bagyo na yan, yung mga bagyo-bagyo na yan, aalis, no? Nakakaalis ng bakterya. At saka ng mga viruses isang lugar. Niya ba, Dok? Pero, oo, maganda yan. Dadali nila sa dagat, ibinabagsak. So, pagdating sa atin, wala na. So, in a way. No? Pero, syempre, mula naman sa ibang lugar, na ililipat naman sa ibang lugar. Huwag kayo maliligo sa bag. Yes, salamat sa pagpapaalala, Dok. Apo. Dok, next question po galing kay Miss Marife Tembre Villa. Dok, kapag po ba ang baby na 3 years old ay may hika, kailangan po bang magsuot ng copper mask kahit nasa loob ng bahay? Anak ko po kasi may hika. Sabi mawawala lang daw yan kasi nasa lahi daw ang hikain, sabi ng binan ko. Salamat po sa pagsagot, Dok. Apo, ganito, usually, we don't recommend na yung mga sanggol or mga, especially yung mga 3 years old pababa, ay magsuot ng mask. So, kasi una, hindi naman pa nila sila sanay o marunong magsuot ng mask. Pangalawa, yung hika po, eh, siyempre, depende po sa allergen. So, libo-libo po ang allergens na pwedeng mag-cause ng bronchial asthma sa isang tao. So, kailangan nyo po malaman, matukoy, saan po ba nagkakaroon ng atake yung inyong anak. So, yung pagsusuot po ng copper mask kung sa sanggol, eh kung nasa bahay lang naman po, eh iisipin nyo at kung aatakihin po siya ng hika, ibig sabihin yung allergen na andoon lang sa paligid or malimit nasa pagkain kung nasa bahay lang. So, yung pong anak po ninyo na 3 years old, hindi naman po kailangang magsusuot lagi ng copper mask sa loob ng bahay, no? Especially, nirecommend lang po natin ang copper mask when you go out of the house para po protected po kayo from the allergens, pollen, dust, and other bacteria outside the home. Pero kung malinis naman po kayo sa bahay, eh, I don't think na kailangan nyo pong mag-wear ng copper mask sa bahay. Kahit kami dito po, eh, kaming magkakasama, nagsusuot lang po kami ng copper mask kapag po marami ng pasyente ako dito sa clinic. Pero kaming dalawa po ng anak ko, eh, hindi naman po kami nagsusuot na ng copper mask or any other form of mask sa bahay. Okay, so tukuyin po ninyo kung saan po sensitive yung inyong anak. Yung number one. So kung sa pagkain or kung sa paligid. Doon po sa mismong paligid ng bahay, baka meron pong
usually po malimit ipinapayo namin sa mga sa mga tao na may hika na tanggalin yung mga kurtina sa bahay. Kasi pagka kumapit po yung dust doon sa kurtina, pagkatapos po gagamit kayo ng electric fan, so napapaspas po yun, malimit yan nalalangap. Pangalawa, doon po sa inyong bed sheets at saka po sa inyong mga ano tawag doon, mga punda ng unan, eh kailangan po yun na sabi nga namin, usually every week pinapalitan, no? Kung hindi naman maduming-madumi. So, every week, kailangan mapalitan. Pangatlo, yung ginamit po ninyong detergents. Yung detergents na ginamit po ninyo sa paglalaba. Kasi po yun, pag nalalanghap po ng inyong anak, na 3 years old, eh siyempre, suot-suot yung damit na nilabhan nyo po na detergent na pwede siya mag-allergy. Tapos hihiga siya sa unan na nilabhan niya, na sensitive siya doon sa detergent. Tapos kukumutan nyo pa siya na gamit din ay yung detergent. So, nalalanghap po yun 24 hours a day. So, maaring nagkokos po ng allergy. So, yung copper mask, hindi po, kung ang cost po, eh, lalo na sa detergent, eh, hindi naman po maaalis yun sa detergent dahil nakakapit po yun sa detergent. Hindi po yun pupunta doon sa copper mask or sa bata. Malalanghap lang po niya yun. Kasi amoy lang po yung nakaka-allergy po sa kanya. Di ba para pong pabango, hindi niya naman po in-spray yung pabango directly sa halimbawa sa bata. Pero naaamoy niya kayo. So nakaka-allergy po yung amoy. Okay? Apo. O ganun lang po yung gawin ninyo. Hindi niyo po kailangan magsuot ng copper mask yung sanggol. Kung kayo kayo lang naman po sa bahay, eh hindi niyo kailangan pong magsuot ng copper mask. Ayan, hindi naman necessarily sa pati sa loob ng bahay magsuot. Pero Dok, importante mag-mask, no, kapag may bisita. Opo, yon. Sa pagka may bisita. Pangalawa, opo, kapag kayo po ay nasa ibang lugar o sa ibang bahay. Yes, tama. Pag nasa ibang bahay kayo. Ayan. Dok, batiin lang natin si Miss Rochelle Angelica Tomado from BC Oman. Yes, from Blessed Eagles International. Hi, Miss Rochelle. Kamusta po kayo dyan sa Oman? Hindi pa ako nakakapunta sa Oman. Parang dati pupunta ako ng Oman na cancel. Ewan ko kung bakit. Parang nagka-problem ata nung panahon na yon dahil mm-mm, parang may ano yun sa UAE, merong naging problema sila doon. Na-cancel yung trip. Okay lang yun, Dok. May tamang oras. Darating din tayo dyan sa Oman. Papuntahin mo ako doon. I-schedule mo ako doon. Yes, sige, Dok. No worries, Dok. Parang na-excite ako doon, Dok. Parang gusto kong sumama. Oo nga, miss na miss ko na mga travel. Yes, Dok. Dok, batiin lang din natin si Sir Joe L. Almeida Jr. Today is my first day to use copper mask. Thanks, aba, Dok Vic. Watching you here in Abu Dhabi. God bless you more. Wow. Our first user, Dok. Gusto ko nang sumakay uli dyan sa ano, sa roller coaster dyan. Ay, ayoko nang ganun, Dok. Hindi ako sumasakay ng roller. Mahilig kayo sa mga rides, Dok. Oo. Oh, gusto ko yung ano, yung hindi ako sumasakay sa mga walang kakwenta-kwentang rides, yung mga ikot-ikot lang. Hindi, gusto ko yung mga bumabalik ta, yung yahagis ka, yun ang mga gusto ko. Yung very thrill, may thrill. Grabe, Dok, nahagis, nakakaloka. Oo, yung mga katulad ng mga roller coaster sa bumabaliktad. Ayun, yun ang masakit. Yung caterpillar pa lang, Dok, na parang yung ano, naiiyak na ako sa takot. What more pa kaya yung... Anyway, Dok, batiin din natin si Miss Lilian Sarto Padiseva watching from Calgary, Alberta, Canada. Wow, Canada. Yan pa rin ang gusto kong mapuntahan, Canada. Yes. Mag-book na rin tayo, Dok, kaya. So, binabati ko pala yung mga friends ko sa Canada. Yung aking pong best friend at kumpare, si Mr. Jer Kapunitan at saka po yung kanyang buong family. At siyempre, sino po ba yung mga nasa Canada? Mga pinsan ko, yung mga naan dyan. Marami akong kamag-anak sa Canada. Wow, Canadian pala si Dok Vic. Oh, na, hindi. Marami lang akong mga kamag-anak. Yes, Dok. Kay, batiin din natin, Dok, si Miss Julieta Molina Publico. Shout out po sa Team Brusco from Qatar at kay Coach Chris Rabor. Hello, kamusta po kayo dyan sa Qatar?
Ay, ito do, kay Miss Alota Baldona Gitorio, watching from Malaysia. Ah, Malaysia, yan. Yes. O, napuntahan ko na rin yung Malaysia. No? Yes, parang sarap bumalik din dyan do. Masarap din, no? O, maraming, yes, maraming mabibiling mura. No? Oo, Dok. Grabe, marami ano dyan. Mga parang dito din sa Pinas, no, Dok? Kasi pag nando kami sa Singapore, syempre mahal sa Singapore, di ba? Ang gagawin, gagawin lang namin, tatawid lang kami doon papuntang Malaysia. Doon kami mamili. Tri-city kayo, no, Dok? Mm-hmm. Yes. Dok, eto may tanong si Mr. Tebanduran. Dok, ask ko lang po, bakit po nag-iiba ang kulay ng copper mask? Ano po ang dahilan? Ah, kapag po ito ay na-expose sa... Hindi, kung halimbawa matagal nyo na po itong nagagamit and then na-expose po matagal, no? Hindi nyo naman na-expose matagal sa heat, sa temperature, sa init. So, syempre po, nagkakaroon ng reaction po yung acids. No? Yung acids ng inyong katawan at saka po nung copper. So, kaya po nagbabago, nagkakaroon ng pagbabago sa kulay. Hindi naman po, wala pong problema yon dahil hindi naman po nababago yung effectivity, yung efficacy ng copper mask. Yes. Yun lang po doon sa materials na ginamit. Pero yung copper itself, hindi po nagbabago ng kulay yon. Yun lang pong pinagkakapitan, no? Yung parang pinaka-plus, yung film. Yung film po ang nagbabago ng kulay, hindi po yung copper. So, hindi nababago po yung kakayahan niyang pumatay ng bacteria and viruses. Yun lang pong film ang nagbabago. Para pong film ng ano, ng x-ray at saka film po ng sa camera kapag nagkukuha kayo ng picture, di po ba nababago ng kulay yon? So, yun lang po yun. Pero yung pong copper mismo, hindi po naaapektuhan yung kanyang capability. Hindi po. Yung kanyang properties hindi. Ayan. Thank you, Doc. Sa wakas, nasagot din ang katanungan ng karamihan, Doc. Oo nga. Doc, next question po galing kay Miss SB De Vera. Dr. Escueta, ilang beses po pwedeng hugasan ng copper film mask? Yung filter na kasama sa copper mask daw po kasi dalawang beses pwede labhan. Eh, yun nga po. Yung sana po nakapanood kayo last week. Kasi last week, yes, dinemo po ni ADJ kung paano po maglaba. No, sayang pala na ano ba yun? Na-record mo ba yun? Yes, minsan, Doc. Minsan pala. Available po, yan, Doc, sa group. Yes. Pagka pala hindi natin kasama si ADJ, at pwede nating isisingit yung video ni ADJ na yung portion na yon, mm-hmm, na nilalaban niya. Pwede pala nating ipalabas, no? So anyway, okay, sa katanungan nyo po, yung pong copper mask, kapag binili nyo, may kasama pong 10 filters. Diba? May 10. So, yung pong 10 filters na yon, bawat isang filter, pwede nyo pong malabhan ng 3 beses. So, magagamit nyo po siya ng 4 na beses. Halimbawa, ginamit nyo po ngayon, yung paliwanag ni ADJ, ginamit niyo po yung mask ngayong buong maghapon. Sa gabi, nabahan po ninyo, hugasan po ninyo, may tamang paghuhugas, hindi po kinukusot, hindi po ginaganyan yung filter. Ano lang po yun? Hinuhugasan niyo lang po ng liquid soap. Huwag pong detergent, ha? So, liquid soap, irarab niyo lang ng ganyan, at saka po, ilulublub niyo lang po yun sa isang malinis na tubig. So, ganun yung paghuhugas. So, halimbawa, today, ginamit nyo yung inyo pong mask. Sa gabi, hugasan nyo po yung filter at saka po yung film, yung copper mask mismo. So, the following day, halimbawa, Tuesday, ginamit nyo uli. Sa gabi, laban uli. Wednesday, ginamit nyo po uli. Sa gabi ng Wednesday, hugasan nyo po uli. The following day, Thursday, gamitin nyo po uli ng for the whole day yung copper mask. Pero after using on the fourth day, itapon nyo na po yung filter. Use another one. So sa buong 10 filters, so it will last up to 30 days, no? Actually pwedeng 31 days, no? So isang month po gagamitin yung buong mask. Eh pagdating naman po noong sa tungkol naman po doon sa film mismo ng copper mask, eh
syempre nadideteriorate po 'yon over time, no? So dahil sa paggamit po niyo, nagkakaroon na po ng minsan ng mga crack o di kaya po para ding cloth na nagkakaroon po ng damage na po yung inyong copper strands, medyo lumuluwag-luwag na po yung mga yon, kaya itatapo nyo rin po yon after 1 month and then you buy another one. Pero kung tutuusin, mas mura pa po rin po siya kaysa po dun sa binibili yung mga face mask, yung surgical mask at saka N95, kasi siguro the most 3 days nyo lang din po, o baka katulad po ng surgical mask, isang gamit lang po yung tapon. Katulad din po nung aming surgical mask, isang gamit ng tapon. Eh magkano po bawat isa? Kung pagpalagay nyo na po ngayon, ang bentahan, nasa 50 pesos ang surgical mask. Ang mahal-mahal pa. Pero talagang meron ngayon dyan, mas mura na, pagpalagay nyo yung mga 10 or 15 pesos. Pero once a day nyo lang gagamitin. Eh yung atin pong mask, mas makakamura pa kayo. Kasi isang filter, 3 times nyo pong magagamit. 3 days yung pong magagamit. Lalaban nyo lang. So yung pong mga N95 at saka po yung surgical mask, hindi nyo pwedeng laban po yun. Yeah, disposable, okay. Doc. Disposable lang po yun. Yes. Ayan, Doc. Follow up na Stenas. Comment ni Miss Marife. Panonoorin ko yan, Doc. Paano labhan ng copper mask? Curious lang kasi ako. Wishing na makagamit na pag nakauwi ng Pinas. Yes, ma'am. Sir, ma'am. Hanapin niyo po itong replay noong last week. Available pa ba yun, Yen? Yes, Doc. Hindi naman natin binubura ang mga previous trainings natin. Ma'am, hanapin niyo po yung presentation namin last Saturday. Hanapin niyo po sa video ng JC Marketing. Yung JC Marketing, hanapin niyo po. Panoorin niyo po yung presentation namin ng Ninja. Naglaba po. Pinakita po doon. Naglaba po sa ADJ. Ipinakita niya po kung paano gagawin. And probably next Saturday, ipalabas uli namin yung video na yon para mapanood po ninyo. Yes. In case hindi nyo po makita. Okay? Yes, Doc. Okay, Doc. Ayan. Doc, salamat po sa kasagutan, Doc, at sa pag-explain. Doc, next question po galing kay Miss Josephine Felix. Doc, yung napkin po or panty liner po natin na may negative ion, paano po siya nakakatulong sa buntis na may almoranas? Buntis. Teka muna. Teka muna, ha. Yung buntis po, hindi natin nire-recommend na gumamit ng negative ions. Kasi po, naa-attract po ng negative ions yung mga positive ions sa possible na nandun sa pusa nasa babae or sa mother. Baka po dahil po dito sa process na yun, sa attraction na yun, baka po magkaroon ng effects sa fetus. So, hindi po natin nire-require or nire-recommend na, at saka po yung, hindi naman po nire-regla yung ano no? Hindi naman nire-regla yung mga buntis. Yes, kaya nga po naman sila ng regla. Ngayon, kung ang kanyang issue ay po almoranas, hindi natin po nire-require na magamit po siya ng ating K-pads. Probably diapers. Diapers lang na para mag-absorb. Kung nagbi-bleed po ba, nagbi-bleed yung hemorrhoids niya. Kung nagbi-bleed, may iba pong paraan para po ma-control yung bleeding ng isang buntis na may almoranas. No? Iba po yung management. Sino po? Lalaki po ba yung nagtanong? Babae, Doc. Babae. Ma'am, hindi po pinagagamit ng K-pads ang buntis. So, kasi baka magkaroon ng effect po doon sa fetus. Yes, tama yan, Doc. Hindi talaga natin nire-require ang negative ion, no, Doc, para sa isang buntis ang napkin. Tama naman, Doc, hindi naman nire-regla ang buntis, kaya might as well wag na rin munang gumamit. Oo nga. Doc, shout out lang natin si Miss Jocelyn Rodriguez Peñafiel. Nanonood siya. Kami po watching from Binyan, Laguna. Madami kami nanonood. Malapit lang yan. Malapit lang yan dito. Yes. Malapit lang yan dito si Ma'am Jo. Ma'am Jo, kumusta po kayo dyan? Nag-aangat na po ba kayo ng mga gamit? Nako, Doc. Oo nga. Dadaanan tayo ng bagyo mamaya or bukas. Oh. Napakagaling po niyan, Ma'am Yen. Isa sa mga leaders. Of course. Kinahangaan ko, si Ma'am Jo, napakasipag niyan. Yes, one of our top speaker.
Kahit na may pandemic, walang takot yan. Walang takot yan. Napakatapang ni Ma'am Jo. Napakasipag niyan. Ay, Ma'am Jen. Ay, Ma'am Jo pala, Ma'am Jen. Ma'am Jo. Hello po sa inyo. Ingat po kayo dyan. Ayan. Doc, next question po galing kay Mr. Teban Duran. Doc, pasensya na, sasamantalahin ko na dito na po kayo eh. Sana masagot po, Doc, yung GlutaFit natin, pwede po ba mag-take yung umiinom ng may maintenance sa high blood? Opo, sige. Bagamat hindi yan ang topic natin ngayon. Yes. Pwede po. Kung, di ba yung GlutaFit, ginagamit natin yan. Una, sa mga overweight din, obese din. So kasama po yan ng ating OmniFit. Oh, actually, OmniFit. Pero makakabuti rin po siya sa mga may high blood pressures. Ngayon, kung yung tao na yon ay merong hypertension at meron pong mga maintenance, kahit po yung hindi GlutaFit, kahit po ibang mga products ng JC, okay lang kung gusto niyo pong ituloy yung inyong maintenance drugs, yung mga prescription drugs po ninyo, ang mga doctors ninyo. Basta see to it, ang advice ko, lagi lang po merong 1 hour, at least 1 hour interval, para po hindi lang magkaroon ng drug interaction. Para po hindi nyo sisihin. Kasi minsan, ang nagiging problema, side effects po talaga nung gamot po ninyong iniinom, pag nag-take po ng JC products, baka sisihin nyo yung JC products. But actually, ang mga JC products po ay almost lahat natural, organic, wala pong mga side effects na makikita nyo tulad ng nakikita po ninyo o nararamdaman sa mga prescription drugs. Yung mga prescription drugs, sigurado po ako yan, 100% meron pong mga side effects. So, hindi lang po lahat ng tao nakakaranas po ng side effects, pero for prolonged period of time, over time, mararanasan nyo po yung mga side effects. Ako po ay isang pharmacologist. No? Pharmacologist po ako, kaya alam ko po yung mga side effects po ng mga synthetic drugs, yung mga prescription drugs. Kaya po ako ay nag-integrative medicine and naturopathy dahil yung pong mga ginagamit nating natural organic products ay may maganda ding effects po sa ating sa ating pong kalusugan, pero most of them halos walang, sinasabi ko halos walang side effects. Kaya kinakalaban po ng mga natural organic products yung mga side effects ng synthetic. Yes, tama yan, Doc. Kaya switch to natural and organic na. Tama switch po. To JC. No? Naiinig ko pa yun, no, Doc? Ayan, Doc. Doc, batiin lang din natin si Sir Mark Anthony Legisma watching from Italy. Maraming salamat po, Doc. Madaming learnings na naman ngayon. Doc, next question natin from Miss Josie Hansa. Paano po kung hindi na nireregla, okay pa rin po gumamit ng napkin? Sino yung gagamit? Hindi elderly, hindi nagmenopause. Kung hindi nagreregla, bakit magsusuot? Yes, Doc. Para... Doc, pwede natin i-suggest na yung panty liner pwedeng gamitin, Doc. Pwede naman. Yes. Hindi, kasi kung ang issue niya baka due to hormonal imbalance, pwede din naman din. Kaya lang, yung K-pads is talagang intended for the menstrual period ng mga babae. Yes. May ibang paraan para maitama yung hormonal imbalance through other products ng JC. So yung ating mga JC organic barley, yung ating pong ashitaba, yung atin pong 4-Green Highlight, they can also help sa pag-maintain ng normal balance, hormone balance ng mga kababaihan. And then, pag nagre-regla na, saka siya gumamit uli ng K-pads. K-pads. Ayan. Maraming salamat, Doc. Mm-mm. Doc, next question natin galing kay Miss Rosalie Gonzaga Santos. Doc, pwede po ba ang Ninja Ion sa 7 years old? Pwede po. Pwede po sa mga kids, pwede. Lalo na kapag exposed po sila sa maraming tao. Pangalawa, kung exposed sila sa mga allergens, no? Yes. So, pwede po. Lalo na kapag lalabas ng bahay, pagsuotin niyo po ng Ninja Ion. Yes. Ayan. Thank you, Doc Vic. Doc, batiin lang din natin si
Miss Rosel Navaret, watching from Nueva Ecija. Ay, naku, napakasarap dyan sa Nueva Ecija. Cabanatuan City, yes. Gustong-gusto ko dyan ang papaitan. Kasi maraming, oh, kasi maraming dyan ang mga malimit na nakikita ko sa mga restaurant nila, kambing eh. Kahit sa mga, kumbaga dito sa atin, mga paris-paris, mga lugaw-lugaw. Yes. Doon sa kanila, mabenta yung ano sa mga kariton-kariton na may mga papaitan. Ang sarap-sarap nun. Ang sarap ng papaitan. Yes, Doc. Ayan, Doc. Thank you, Doc. Doc, may katanungan dito. I think hindi naman siya related sa topic natin, pero pwede nating masagot, Doc. Galing kay Miss Evelyn Elordel del Rosario. Doc, tanong lang po ako, ano po ang gamot sa nanlalamig na katawan? Depende. Anong... Kasi ang panlalamig ng katawan, reaction yun eh to certain things. Halimbawa, natakot ka. O kung natakot ka, nakakita ka ng multo sa likod mo ngayon. O diba? Halimbawa, nakakita ka nito ngayon. Ganyan. O natakot ka, nanlalamig. Kasi yung panlalamig ay dahil sa pag-constrict ng mga ugat. So, nagkakaroon ngayon ng decreased blood flow. So, nanlalamig yung buong katawan mo. So, ano pa? Kapag ka ikaw ay... Siyempre, nasa isang... Kapag ka meron... Hindi. Pa ikaw ay merong thyroid. No? Meron kang thyroid problem. Kasi either sobrang init or baliktad yun. Kapag ka mainit ang panahon, siya naman nanlalamig. Pagka naman malamig ang panahon, siya naman pinapawisan. So, ganun po yung sa thyroid. Kasi ang thyroid ang organ for temperature regulation. So, depende po kung anong dahilan, kung ano yung dahilan ng panlalamig po ninyo. So, kailangan malaman natin ano ba yung dahilan ng panlalamig. Baka panlalamig ng feelings yan, Doc. Charlang, Doc. Anyways, Doc, thank you, Doc. And maraming dahilan kung bakit nakakaramdam ng panlalamig ang isang tao. Doc, galing kay Miss Josie Hansab. Thank you, Doc. Absolutely understand your explanation. God bless. Yes, ma'am. Thank you. Galing naman kay Adi Rene Aison. How to be you, Doc Vic. So, Doc, panay na panay talaga ang mga Adi sa inyo. Mas guwapo pa nga sa akin ngayon si ADR eh. Dahil kayo, Doc? Pabata kayo. Eh ako, kasi nga, sabi ko lang, hindi ako nakakalimot mag-take ng JC Organic Barley, ng Ashitaba, Calvitsi. Pag merienda ko, High Life, either High Life, depende ko ano yung stock ko dito, either High Life or 4-Green. And huwag kalilimutan yung breast milk. Ay, breast... breast milk. Doc! Yan siguro, AKADR, siguro sinubukan na niya kaya bumata ng gusto. Nako, yan pala ang sikreto niyo. Oo. Ewan ko lang, kasama ba ni ADR yung wife niya doon sa ano, sa Dubai? I'm not sure, Doc. Ang alam ko, hindi po. Ah, hindi. Yes. Kaya yan. Oo. Kaya nung una, medyo parang stressful yan si ADR nung unang punta yan dyan sa Dubai. Pero ngayon bumata, no? Yes, purong JC. Yes, alagang JC. Baka na, oo, hindi, baka na. Baka meron ng nakita magsusupply ay, ng breast. Doc. Baka may nakita na mag-supply ng breast milk kaya bumata si Adia. Patay tayo dyan, Doc. Naku, magre-react yun, di ka ba? Naku. Hindi rin eh, biro lang po. Anyways, Doc. Ito, Doc, alam ko nasagot na natin to last time, pero very, very important question kasi to, Doc. Galing kay Hope Powell. Doc, good afternoon. Pwede ba ang Ninja Ion kung may pacemaker ka o may heart problems? Hindi po. Hindi natin po nire-recommend dahil... dahil po nag-emit po 'yon, electronic device po itong Ninja Ion. As with other electronic devices, kapag ang isang tao po ay mayroong suot na pacemaker, baka po kasi maka-apekto po doon sa pacemaker po ninyo.
So hindi po natin nire-recommend na gumamit ng Ninja Iron. Ayan, thank you, Doc. Doc, next question po, galing kay Miss Lilian Sarto Padiserva. Doc, hindi siya related, pero ano po ang dapat gawin kapag malakas ang pag-snore na pag natutulog? Oh, marami pong ano, marami pong dahilan ng snoring. No, pwede pong may problem po doon sa uvula, pwede pong obese or fat. Yung pong matataba kasi na parang nakukompress yung kanilang pharynx during sleep. Or minsan yung tao kahit pagod na pagod lang nag-snore. So merong mga gadgets ngayon for snoring, yung merong inilalagay po sa ilong, marami po niyan. Pero yung pong ating pong mga health products, hindi po yan makakatulong sa snoring unless yung pong mabawasan. Kung ang cause po ng snoring ay obesity and overweight, o di yung ating pong OmniFit at GlutaFit makakatulong kasi mamamayat po siya. So, mababawasan yung compression po doon sa pharynx. So, pwede lang naman po na, ano, na yung position lang po sa pagtulog. Pagka po nag-i-snore, itagilid nyo lang po siya o di kaya babaan lang po yung inyo, yung kanyang unan. So, depende po sa cause. No? Depende po sa cause ng mag-i-snore. No? O, di kaya po, salpakan nyo po ng bulak yung ilong. Grabe, Doc. Baka naman matigil talaga ang snore pati yung paghinga. Kaya nga, pag sinalpakan ng butas yung ilong, edi, ano, titigil yung snore. Di pa, biro lang po yun. Yung ganun po yung, ano, ganun po yung mga ginagawa namin mga doktor sa mga problema ay snoring. So, isa pa, kung kayo po ay hindi nyo mapigilan yung snoring ng inyong husband or ng wife, so maglagay lang po kayo ng ano, ng ganito, headset, na may music. O, di ba? Hindi nyo na maririnig, ang maririnig nyo po yung tugtog. Tugtog, yes. Ganun po, marami pong paraan para po makaligtas po kayo sa snoring. Yan. Thank you, Doc. Doc, nako, nag-react na si Adi Rene. Sumagot. Nako, Doc. Ano sabi? Ang sabi ni Adi Rene. Ha, Doc. Dahil po sa mga food supplements natin like Ashitaba, GlutaFit, at OmniFit. Ay, alagang JC nga talaga, Doc. Tama. Hindi siya nagbe-breast milk. Ako lang nagbe-breast milk. Ikaw lang, Doc. Nako, secret. Ano mo na yan, Doc? Uh-oh. Marami nang gagaya niyan, Doc. Uh-oh. At saka ano ha, meron yung qualification. Yung breast milk ko nanggagaling sa 24 years old pababa. Ay! Age qualification. Kasi pagka 25, iba na alas eh. Iba na yung components, iba ingredients noon eh. So, mula 18 years old hanggang ano. Nakakaloko ka, Doc. Kasi pag 17, minor yun eh, di ba? So, 18 hanggang 24 years old. Uh-oh. Naloka ko sa age qualification, Doc. Parang barley yan. Yung barley, di ba? First 4 inches, young barley grass, mas nutritious. Ganun din ang breast milk, 18 to 24 years old. Yon, mas nutritious yon. Ay, naku, Doc, talaga. Ang secret weapon mo talaga. Anyways, Doc, I think yun na po yung last question natin today, Doc. Opo. Final words, Doc, para sa ating mga ka-inong livers. Bravest dreamers, stay healthy and stay safe. No? Mag-ingat po tayo. So, sa panahon po natin, kailangan po natin ng twin shields of protection para po tayo hindi magkaroon ng mga infections, yung respiratory tract infections like yung pneumonia. Sa panahon ng pandemic, kailangan po natin makaiwas ng sa virus, yung COVID-19 virus. So malaki po maitutulong nitong copper mask at saka po ng Ninja Iron. And then sundin po natin muli, uulitin ko lang paulit-ulit dahil ang JC po ay tumutugon po sa panawagan ng ating pamahalaan at ng DOH. Lagi lang sundin natin, wear your face mask, especially mas maganda po copper mask.
yung inyo pong face shield, maghugas po ng kamay every now and then mag physical distancing po tayo sa crowded places, and magsuot po kayo ng Ninja Ion as much as possible for added protection. Okay? Stay safe. Mag-ingat po sa paparating na bagyo. At very important, magdasal po tayo lahat sabay-sabay mamaya. Okay? Okay yan. Okay din, oo. Apo, ngayon, tapos medyo dumidilim na dito sa amin eh. Kanina, sikat na sikat ang araw, pero ngayon, makulimlim na. Apo.